Panoorin nyo itong mabuti, mga kaibigan. Ayan, habang nagdi-discharge ng lupa ang truck, hindi inaasahang pangyayari. Ayan, panoorin mabuti. Ayan, umangat yung tractor. Ayan, nako, sumama na ng tuluyang nahulog. Tingnan nyo, Ayan, hindi inaasahan yan. Ay, napasama pati tractor. Siyempre, kasama pati driver. Ako, talaga naman, hindi inaasahang pangyayari. So, ingat-ingat mga kaibigan kapag tayo ay nagdidiskarga.